Patay ang 33 anyos na traffic enforcer sa Urdaneta City, Pangasinan matapos ma-heat stroke. Nakatutok live at exclusive si Russell Simorio. Russell? Jasmine, habang tumitindi ang init ng panahon, tumataas din ang bilang ng mga taong nakararanas ng heat stroke. Kaya't may babala ang otoridad lalo na sa mga taong laging babad sa araw. Namatay ang 33 anyos na traffic enforcer na si George Christopher Ortiz mula sa Urdaneta City ilang araw matapos siyang ma-heat stroke. Kwento ng asawa ng biktima, May 6 na makaranas ang biktima na matinding pananakit ng ulo, pagkaparalisado ng kanang paa at matinding pagsusuka. Dinadaing niya sir, masakit daw talaga ulo niya. As in talagang ginaganon-ganon niya sir, sa sobrang sakit daw ng ulo niya. Hindi niya na daw alam gagawin niya. Iyon ang ano nila sa hospital heat stroke Nabibigyan sila. May burial pa. Pag natapos yung kwan niya dun sa hospital, yung bill niya, magbabayad pa siya ng almost 300,000. Task force ko yan Enforcer ko yan. Nakakalungkot. Dahil sa sobrang init ng panahon, ilang death case rin na dulot ng heat exhaustion ang naitala ng Pangasinan Provincial Health Office. Payo ng otoridad, uminom ng sapat na tubig, maligo at mainam na magsuot ng light-colored o manipis na damit. Iwasang magbabad sa araw, partikular sa pagitan ng alas 9 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon. So ito po ay a condition before the heat stroke, pero nagtitrigger po siya ng mga kung may mga comorbidities po yung mga ating pong mga biktima, ay nagkakaroon po sila talaga ng severe asthma, no, at difficulty of breathing. Pag nag-severe asthma ka, yung COPD nila natitrigger dahil sa heat exhaustion, hypertension, at maaari din po talaga mag-cause ng pagkasawi. Bukod sa heat stroke at heat exhaustion, binabantayan din ang posibleng pagtaas ng kaso ng alta presyon, lalo na ngayong mainit ang panahon. Payo ng otoridad, iwasan ang maalat at matatabang pagkain, mag-ehersisyo kada araw, iwasan ang pag-inom ng alak, ihinto ang paninigarilyo at iwasang ma-stress. Jasmine, sa report ng Pag-asa, umabot ng 51 degrees Celsius ang pinakamataas na heat index na naitala dito sa Pangasinan ngayong buwan ng Mayo, kaya't payo ng otoridad sa publiko na stay at home para iwas sa heat stroke at heat exhaustion. Balik sa iyo, Jasmine. Maraming salamat, Russell Simorio.